Fish on. Parang medyo okay, good size Uy, bangkilan. Ang nakakatakot na isda. Grabe ka, good size. Yun na. Aray, katakot ito. Hindi tayo magpa ano kung masasang. Nasaan yung nasang mo? Aray. Ayan mga master Tas fish tawag sa amin dito bangkilan. Kamag-anak to ng mga sigaras tsaka mga triple tail. Ayan.